Bapat pala sa atin, Kuya Mark, evolved constitution, ano? Evolved. Dapat sa Pilipinas, ano? Bagay. Hindi, yung evolved constitution, mas maganda yan sa yung mga very matured democracy. Ayon. Ang Pilipinas kasi, kahit na more than 100 years na tayo, parang i mo sa American, I think 500 years na yata, sa ibang bansa, mm. parang bata pa tayo as a democratic country. And hindi pa tayo masyadong matured. That's why, kasi hindi tayo masyadong matured, minsan may nang For example, in election time, rampant ang vote buying, rampant ang political dynasty, mm. rampant ang yung mga dayaan sa politika. So why? Because we are not yet as matured compared to the other democratic countries. Mm. May mga pinagbabawal na teknik yeah, oh, ganun election. Yan. <laughs> <laughs> May tanong si Bettina Ozamis. Good morning, kuya Mark. Paano po ba i-interpret ang ating saligang batas? Oh. Interpret. Number one paano interpret ang ating saligang batas number two question sino ang mag-interpret ng ating saligang batas mm. kung sino ang ang korte lang ang pwedeng mag-interpret ng ating saligang batas kung sinasabi yan ng congressman opinion niya yan kung sinasabi yan ng abogado opinion niya yan ang may interpretation ang may interpretasyon sa batas ang korte suprema that's why when doon ako sa kongreso MJ if you if you remember Never ako nagbigay ng o, sarili kong opinion. Palagi kong sinasight yung mga jurisprudence ng Supreme Court. Kasi, uh, the, ang Supreme Court lang ang may authority to interpret the law. Mm. So, pag Supreme Court ang nasasabi, uh, yun yun talaga ang part of the law of the land. So, the, the Supreme Court ang may authority to interpret the law. Paano interpret nila? They're using the, yung tinatawag na, the intent of the framers of the Constitution. So, di ba nung 1987 Philippine Constitution, may tinatawag tayong Constitutional Commission na inapoint ina ni former President Cory Aquino. Yung Constitutional Commission, may mga magagaling na abogado, magagaling na mga negosyante, marami yun, marami sila. So sila ang gumagawa ng framers ng batas. So naka may minutes yan, minutes. So yung minutes na yan, yun ang ang basis ng ating Supreme Court to interpret the to interpret the the constitution. But of course, ang um, of course they will also follow the constitutional principles in interpretation. How to follow the constitutional principle? Number one, of course, the intent of the framers. Normally, as a general rule, the provision of the constitution is self-executory. When you say self-executory, hindi na kailangan ng batas. Like for example, the Bill of Rights, due process, equal protection, hindi na kailangan ng ina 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 inabling law kasi batas na yan. Okay? Self-executory, ang majority of the provision of the Constitution. But of course, may mga non-self-executory, like for example, bawal ang political dynasty. Bawal yan sa ating batas. but may, may as defined by law. So, kailangan pa ng enabling law para maging bawal ang political dynasty. Kung walang enabling law, hindi pa maging bawal. Kasi, principle lang ng ating saligang batas, but walang batas na, na explain kung ano yung political dynasty. Second principle in constitution is it is mandatory, not optional. And third, it is prospective, not retroactive. Ibig sabihin, ang saligang batas ng 1987 is only applicable today, or oh, 1987 up to today. Hindi siya maging applicable in 1970, 1975, kasi iba ang saligang batas at that time. Retrospect yan, tawag Diba? Prospective, prospective and retroactive. Retroactive pa, atras. Ang prospective, paharap. Yun, yun, ang, yun ang provisions na how to interpret the Constitution of the Republic of the Philippines. Kaya Mark, paano po masasabi na ang saligang batas ay tama ang pagkakasulat? Ang tawag ang pagkasulat, it should be broad, but it should be brief. It should be definite. Tatlo lang yan. Broad, brief, and definite. Ang ating, if you see the Philippine Constitution, sobrang haba. Bakit sobrang haba? Kasi daming mga, nung panahon ng, ng Constitutional Commission, kahit hindi na kailangang ilagay doon, dilagay nila para legacy daw nila sa so more or personal interests. Actually, ang Constitution dapat hindi masyadong mahaba, hindi din so, sobrang maikli. Kasi that is only na, na nakalagay lang doon ang basic manual ng ating gobyerno, basic manual ng karapatan ng tao. So, but ang Philippine Constitution, if you, if you read the Philippine Constitution, broadly word, word ang Constitution natin. Sobrang haba. That's why ang expert, sabi ng mga constitutional experts, it should be broad, but not so broad. It should be brief, but not so brief. And it should be definite. Like for example, yung mga power ng ating gobyerno, kailangan na very specific lang yung mga power ng ating gobyerno ang paggawa ng constitution. Like for example, the Constitution of the United States, hindi masyadong mahaba. Mas mahaba pa yung constitution ng Pilipinas. Oh, kasi very clear, sabi ng mga expert in constitutional law sa US, it should be broad, but it should be brief, and it should be definite. Para maintindihan ng taong bayan, sabi ko nga, ang saligang batas, it is a written instrument directly by direct act of the people. Paano mag -e direct ako of the people kung sobrang haba? Hindi nila maintindihan. So that's why it should be simply worded na kahit si Juan de la Cruz, si Pedro, si Maria, maintindihan, maintindihan po nila ang basic concept or principle of constitutional law. Sama na natin si Dave, Pedro, Dave at Maria. Oh, yeah, <laughs> <laughs> si Alki may tanong kung may kailangan baguhin sa ating saligang batas kayo, Mark. Paano po ba ang proseso? Mahaba po ba yan? Oh, mahaba po siya. And very expensive. That's yung mga pinag, pinag discussan ngayon sa Kongreso, mm. hindi yan basta-basta. Very expensive ang pagbago ng ating saligang batas. Bakit? Sabi ko nga, ang one of the class one of the classification of the constitution wherein the Philippines constitution is like that is rigid constitution. Rigid. Ibig sabihin, rigid, hindi flexible. Ang flexible kasi kahit simple congressman, pwedeng baguhin ang ating saligang batas. But kasi ang Pilipinas is a rigid constitution, mahirap pagbago. May proseso. First step, may tinatawag tayong proposal. First step. Ang proposal, napakahaba ang proseso. Ang proposal pa lang. After the proposal, ratification through a plebiscite. Dalawang proseso ha. First, proposal. Second is ratification through a plebiscite. Dito tayo sa proposal. Para maintindihan natin, isa-isahin natin, ano ba yung tinatawag na proposal in amending or revision of the Constitution? Mm. Dalawang klase. First, may tinatawag tayong amendment. May tinatawag tayong revision. Ano ba yung amendment, MJ? Piecemeal change of the Philippine Constitution. Piecemeal change. Ma hindi lahat. Hindi lahat. For example, Di ba, ngayon bawal ang media na foreigner? Mm. Okay, baguhin natin. Lagyan natin 10% foreigner. Ah. Oh. Sample, bawal ang sa mga public utilities. O lagyan natin ng mga 50% foreigner. Ano yan eh? 60-40? Oo, oh, ganoon. Or, or bawal sa lupa. Oh. Bawal ang foreigner. Sige, ang foreigner ngayon pwede na What? 70% mag-own ng lupa sa Pilipinas. Yun. Peace will change of the Philippine Constitution. Ang tawag doon, amendment. May tinatawag din tayong revision You revision total revamp of the Philippine Constitution. Total revamp. Ano yan? For example, from presidential system, ngayon, baka gusto nyo maging parliamentary. Oh. Para may maging prime minister. Oy. Ang prime minister, iba yun ha? Ang presidential system of the Philippine government, directly elected by the people. Mm. Ang taong bayan ang pipili kung sino ang maging leader ng Republika ng Pilipinas. Directly elected by by large. They say directly elected, kahit sino mayaman ka man, mahirap ka man, may karapatan kang pumili kung sino ang maging presidente ng Republika ng Pilipinas. K presidential system of government. Kaya meron tayong eleksyon. May eleksyon. Atik. Ang presidential system, may separation of power. Executive, legislative, and judiciary. Separation of power. Yun ang presidential. Ang parliamentary iba. Ang, par ang prime minister hindi elected by the people. Ang, ang mag-elect sa kanya, yung mga congressman. Sila ang pumili kung sino ang maging presidente ng Pilipinas. That's why ang tawag sa parliamentary, indirect democracy. Hindi siya direct. Ang presidensya ngayon, direct democracy. Ang parliamentary, indirect democracy. Kung indirect democracy, ang mga ordinary tao, pipili ng congressman. Ang congressman naman, ang pumili ng prime minister, ang prime minister siya ang maging leader ng bansa. Like for example, today, kung ang congressman ang pumili, parang speaker of the house. Ang speaker of the house, siya ang maging leader ng Republika ng Pilipinas. Siya ang magiging prime minister. Ang prime minister is more powerful than the president of the Philippines. Bakit? There is no separation of power. There's fusion of power. Ibig sabihin ng fusion of power, Prime Minister ka, ikaw yung executive, ikaw din yung legislative. Opa. Kasi ikaw yung para presidente ng Pilipinas, ikaw mag-implement, ikaw din yung ikaw din yung mag-lead ng prime o ng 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 mga ng mga congressman, prime minister. So ibig sabihin, mas powerful ang ang uh, parliament ang uh, prime minister, but ang problema na sa prime minister, walang term. Anytime, pwedeng tanggalin ng mga congressman. Walang term. Unlike sa presidente, six years. Hindi pwedeng tanggalin except through impeachment. Six, six years. Whereas, pag prime minister, anytime, pag wala nang, wala nang tiwala ang mga congressman sa kanya, by loss of confidence, majority vote, pwede siyang tanggalin anytime. Yun ang pagkakaiba ng, ng presidential from parliamentary. And later on, pag-usapan natin later on, yung proseso, paano amendahan ang ating salika batas. Kaya pala sinabi ni Senator IB Marcos na mukhang may gustong mag prime minister. Out, Dahil out. doon sa Kapangyarihan na 'yung binanggit. Yes. Mas powerful ang prime minister kaysa presidente. Ha? Imagine ikaw 'yung executive, mm. ikaw pa 'yung legislative. Ay busog. <laughs> Super busog. And turn, wala siyang direct accountability sa people, sa katawang bayan. Oh. Ang accountability niya direct sa mga congressman. Paano pag may grave abuse of discretion si Prime Dapat Minister? Dapat ang mga congressman ang magtanggal sa kanya. Kung ang mga congressman busog sa pagbibigay ng mga projects, projects. project ayuda sa kanya, ayaw na mga congressman. So siya pa rin, walang, walang limit ang, ang Prime Minister. Walang limit. So ang, ang accountability niya hindi direct from the people. Ang kanyang accountability indirect from the people kasi... Kailangan lang niya, mahalin siya ng mga congressman, mahalin siya ng mga mga senador, ang tawag doon, o congressman, or anong tawag doon, mga... Aham. o mga so, congressman, ganun. Aham. so, pag mahal siya ng mga congressman, kahit, kahit ilang tao siya dyan, walang problema. Yun ang pagkakaiba ng prime minister sa presidential. Kasi presidential, may term. Directly elected sa taong bayan, ang parliamentary, hindi siya directly, ang prime minister, hindi directly elected ng taong bayan, but indirectly elected. Kasi ang i-elect natin, mga ordinary Pilipino, congressman. Ang congressman ang pumili sino ang maging prime minister. Yun ang pagkakaiba. Kaya pala ko, kay Mark, para manatili sa pwesto, kailangan pa rin talaga ng pagmamahal. Yes, oh yun pagmamahal. yan. Pagmamahal. So, hindi, hindi, wala akong sinasabi <laughs> na masama ang prime minister. Ah, ah. But, I don't know kung sa culture natin, lalo na yung Pilipinas mahilig sa politika, I don't know kung bagay ba. I'm not sure. Ang sa atin dito sa Pinoy Legal Minds, kinumpir lang natin ano yung presidential system, ano yung, ano yung parliamentary, kayo ang maghusga. Ano ba ang maganda? Presidential system ba or parliamentary system ng ating gobyerno?